Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Habang nanananghalian po kayo, sasayawan po ka ni Nicole Yala. Tan tan Ang suot ko po kasing t-shirt, parang palda. Yung medyo nalito yung mga tao nung pumasok po siya sa office, naglalakad na palda. Oo, nakapalda siya. Bakit yung pangtaas niya palda? Hindi mo makita ngayon kasi mahina wifi mo. Pero magandang tanghali po sa lahat ng mga kabisyo nating kakaiba ang kasuotan, kakaiba ang pag-iisip, at may kakaibang magandang balita na natanggap. Sana naman may magandang balita kayo na natanggap ngayong araw na ito. Pero isang magandang balita bilang panimula para sa lahat ng ating mga pinakamamahal na mga driver sweet lovers. Ayan. Alam niyo po, itong month ng February ay 49th anniversary ng Love Radio Manila. Yan. So congratulations dahil sapagkat because sa 49 years na ang Love Radio Manila, 49 years na tayong nagkukulitan sa isa't isa ngayon. Dahil 49 years ng Love Radio, meron po kaming pa-happening. Yan. Paganap pa. Paganap. Yan. Para kanino? Para sa mga PUV, mga Public Utility Vehicle Drivers. Yan. Mga TNVS. Yan. Yung mga riders. Yan. Ang Tesla Move, Grab, Food Panda, kung ano man yan. Diba? Anong ganap pa? Joyride, yan. Kung ano man. Ang ganap po sa darating na February 28, meron po kaming tinatawag na Feel Good Drive-Thru. So tinatawagan po namin ang unang 100. Yan. Unang 100 po na mga drivers na pupunta po, hindi po private vehicle, baka may dumating po dito naka BMW. Naka-set up na Fortuner, ganyan. Hindi, yung ating mga PUVs dapat importante, yung mga namamasada. Yan, correct, diba? taxi driver. Correct, mga taxi driver din. Unang 100 dito po sa Halandoni Parking. Ang Halandoni Parking ay nasa tabi po ng Star City Parking. Yan. Kasi po, meron pong drive-thru na tinatawag. Kapag ka nag-drive-thru ka, alam niyo naman po kung anong drive-thru. Kapag ka nag-drive-thru ka, may mga dadaanan kang ilang mga booth. Tama. At sa mga booth na ito, meron kang makukuhang mga papremyo. Diba? So, unang booth, Love Radio. Makakakuha ka dyan ng souvenir. Yan. Meron ding booth ang Fua bread. So, may patinapay. Mukhang mabubusog ako dyan. Correct. Tapos, meron ding booth ang, ito, napag-alaman ko kagabi, partner. Tigda 2 kilo ng bigas from Gold Mine. Naku, mabubusog talaga ako dyan. Correct, diba? Isipin mo, tirahin mo yung bigas. Yung sobrang gutom mo, kinain mo kahit bigas pa lang. Ginawa mo cornic, diba? So, meron yung mga drivers natin, may tig 2 kilos na Gold Mine rice. Wow. Tapos, meron ding... Drive-thru ka lang, napadaan ka lang, Dadaan ka lang po. Pagkatapos mo duman, umalis ka na, marami ka ng dala. Yan, diba? Pupunta ka, walang bitbit, dadala kang maraming baggage. Yan. Tapos, kasunod, pupunta ka sa booth ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Kung saan makakatanggap ka ng mga souvenirs. Meron silang t-shirt, meron silang tumbler, at meron silang jewelry box. At meron pong 8 na maswerteng mananalo ng 18K gold bracelet from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Teka nga, mamamasada nga ako pagdating ng Huwebes. Ay, Miyerkules pala to. Ayun na nga. Eto pa, hindi pa tapos. Meron ding booth ang Lala Move. Meron silang mga pamigay sa mga drivers. Tapos meron ding booth ang Princess and Ronron Furniture. Kung saan may chance manalo ng sofa. Apa. 2. Brand new yun, ha? Brand new, baka partner. Baka isipin yung lumang sopa ni Nicole. Sabi ko, mapamigay ko na nga to. Hindi. Brand new yun. Brand new. At hindi lang ba sa brand new, maganda. Oo, syempre. Gawa ng Princess and Ronron yan eh. Furniture, diba?
ba? Sa darating na February 28, alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Nako, Yan. kung magagawi po kayo sa area ng CCP Complex against Star City, baka malito kayo yung Halandoni, di ba? So mas familiar tayo sa Star City dito yan. po sa CCP Complex. So sa gilid lang po ito ng Star City, alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Oo. Nandyan po yung dadaanan ninyo. Again, Yes. dadaanan na. O, drive-thru nga So familiar tayo kung paano nangyayari ang drive-thru. Correct. Pag nung nag-order tayo ng pagkain, Yan. ganun lang, dadaan ka Dadaan lang. sa mga booth. Hindi pwedeng magtagal kasi nakakita ka na ba ng drive-thru ang tagal? Na tumambay muna. Oo. Di ba kumain muna doon? Diba? Hindi ganon. Hindi ganon. So dadaan lang. Yes. Diba? May paano may pa-something ang mga taga-Love Sa Radio. true. Kasi nga, 49th anniversary. Oh, Yay. take note first 100 Yes. na mga drivers, 'di ba? PUV drivers, Correct. TNBS, Yan. riders, Yan. pwede din. So yung unang 100 na makakarating, kayo yung may chance. Ngayon, kung alam nyo na kayo ay pang 300 na, Ay, diba? mamasada na kayo. Picture-picture na lang tayo. Yun na lang. Kung gusto nyo kaming makita, edi kita-kits. Ganun. Correct. Pwedeng diretso pasada na rin. Oo, pwede din. Why not? Oo, ganun. So first 100. Yes. Again, that's on February 28 sa Wednesday na po yan. Please mark your calendars. Para po sa inyo ito, kaya po ginawa po namin itong pa-event na ito para Yes. sa inyo. Sabi na isa nating tambalanisa, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2011. Pwede po bang magsoli ng asawa sa kanilang mga magulang? Wala lang, nakakainis lang yung mister ko na simula nung 5 years na kaming married, hindi na siya kasing sweet ng dati. Hindi naman po siya sweet na sweet pa po siya noon, pero ngayon nabawasan ng sweetness. Kaya parang gusto ko na po siyang ibalik sa nanay niya. Thank you po, God bless. Hindi soli mo. Soli mo, nasa sayo naman yan. Buhay ba diba? namin yan? Asawa, hindi lang, namin asawa yan. Masasabi lang namin, ang dami na naming concern issue at ang problema sa buhay, wag mo nang dagdagan. Hindi naman namin asawa yan. Problema ba namin kung di sweet yung asawa mo sa'yo, di ba? Kanya-kanya tayo ng problema sa buhay. Correct. Kanya-kanyang harapan yan, di ba? Kanya-kanyang prayers, guardian angels, tsaka multivitamins. Hindi, alam mo, feeling ko ano ka lang ngayon, baka, alam mo na, minsan ang mga babae talaga, minsan may mga saltek, may mga toyo, may mga pinagdadaanan na kailangan. Anong term nyo dyan? Hormonal imbalance, ganyan, baka nireregla, hindi na nireregla, o yung mga ganong chemelatic, ganyan. Kaya feeling, may mga ganyang klaseng pakiramdam ngayon, di ba? Pero, ang pinaka-importantitious naman, i-express mo sa asawa mo yung nararamdaman mo. Kasi bakit sa amin? Kami ba yung asawa? Baka Diba? nalaman namin sa pagdidesisyon nyo nung dalawa. Diba? Aba, malay naman namin sa inyong dalawa, di ba? Importantitious na i-express ninyo yung nararamdaman mo. Ikaw, Mrs. Express mo yung nararamdaman mo sa mister mo. Sabihin mo sa kanya, "Huy, ano ka ba? Bakit hindi ka na kasing sweet ng dati? Bakit naman, hindi ka na kasing gentleman ng dati?" Meron ako, alam niyo po, nangyayari na po yan kapag masyado na pong sanay ang tao sa isang tao. Hindi ba't kapag ano bang example? Halimbawa, tayo ay pupunta sa isang resort, kunyari. Mag-check-in tayo sa isang room, sa isang hotel o resort. Hindi ba't dahil hindi sa atin yon, grabe yung pag-aalaga natin. Minsan lang tayo pumunta dun eh. Diba? Minsan lang tayong pumunta dun, tapos hindi naman atin yon. So, kailangan na aalagaan ng matindihan to the maximum level. Pero kapag bahay mo na, 'di ba? Sanay ka na, okay lang kahit mga 3 buwan bago palitan yung punda. Sino po 'yon? Alam na alam mo. 'Di ba? Hindi ka magrereklamo or hindi ka kasi sanay ka na. Oo. So parang feeling at saka bahay mo naman komportable ka na. So hindi Saka normal, yun talaga yung normal. yun yung normal, 'di ba? Totoo. 3 buwan bago palitan. Ang punda. Ganon yung normal sa amin. Hindi naman kami nagkakasakit. Ayos lang kami. 'Di ba? Immune na kami. Totoo. 'Di ba? 2 months bago palitan yung tuwalya, 'di ba? Ibig sabihin, baka yung mga first, kunyari, yung mga bago-bago pa lang kayo, hindi pa yan yung sa
sasabihin, of course, normal, mag-asawa, pero hindi pa yung sinasabing sobrang comfortable. Honeymoon stage pa yan talaga eh. Dadating talaga yung panahon na magiging komportable, sa sobrang komportable, ayan, nagiging salaula na, 3 buwan bago palitan ng punda, 'di ba? 2 buwan bago palitan ng tuwalya. O di naman kaya ganyan na feeling mo hindi na kasing sweet ng dati kasi sanay na siya. Kumbaga, baka lang di niya na kailangan araw-arawin, ganon. Kasi alam niya namang mahal mo siya at mahal ka niya, mga ganon. Kumbaga, naging familiar na kayo sa isa't isa, naging kampante na kayo, naging komportable na. Kumbaga, siguro mindset nung asawa mo, hindi ko na kailangan magpa-impress. Oo, correct. Oo. Parang ganon, hindi ko na kailangang best foot forward dito. Oo. 'Di ba? Dapat naiintindihan Maaring niya. ganon, maaring Feeling ganon. lang namin, Oo. kaya ganon, 'di ba? Baka naman, tas ikaw naman on your part, syempre ayaw naman namin na hindi valid yung feelings mo kasi valid naman talaga kung dating sweet tas biglang kung isang uhaw ka araw sa sweetness correct, ng tao, 'di ba? eh. Tsaka yan yung love language mo, gusto mo sweet Oo. sa yung mga tao, ganyan. Naiintindihan namin. Kaya nga ang sabi namin, ikaw ang mag-communicate, malay namin diyan, 'di ba? Hindi nga naman alam asa mister mo, 'di ba? Oo. Tsaka hindi namin alam kung anong klaseng sweetness Oo, yung yung inaasahan hinahanap mo mula mo. sa asawa mo. Correct. Diba, hindi namin maibibigay yun. Totoo, hindi talaga. Tsaka, kung halimbawa, tama si partner sa tanong niya, anong klaseng sweetness ba ito? Hindi na ba siya masyadong touchy? Ikaw gusto mo, lagi kang hinahawakan, naalibadbaran na ba siya? Mga ganon. Kasi maaaring partner, akala lang natin mababaw to, yung pala malalim kasi may nambababae na pala. Oh, May pwede. tinakot. May ibang Oo, tinatouch. correct. Prinaning si ate. Hindi naman. Pero hindi natin masasabi, di ba? Kaya importantatious na i-communicate mo sa kanya how you feel. Correct, maraming ganyang klase ng kwento. Kahapon nga alam, may nakausap ako eh. Kasi talagang mga nakaraang taon, actually ng mga nakaraang buwan lang kasi bagong kasal lamang itong mga ito. Sabay talaga silang pumapasok sa opisina. Oh, tapos kahapon lang sabi ko, ba't hindi mo kasama yung asawa mo? Oo, Sabi, pinauna ko "Nandun sa na. baba." Oo, pinauna ko Sabi na. Hindi, nauna na ako, nandun pa siya sa baba. Correct. Diba? May mga ganun At eh. mas maraming bitbit yung babae kaysa doon sa lalaki. Totoo. Oo, kasi Oo. samantalang dati, ako na pagdadala na kita. Mabigat Diba? ba yan? Ganun. Oo, ngayon wala na, mas marami nang dala yung babae kaysa doon sa lalaki. Tapos iniwan pa na doon sa baba. Wala ka nga dun Oo. sa isang kaibigan ko, partner. Ano nangyari? Yung kaibigan ko, partner, sumakay ng sasakyan. Dati? Oo, hindi. Dati, pinagbubuksan pa siya ng sasakyan. Okay, tama na, di ba? Oo, O, open the pinapagpagad car. ka pa nga ng upuan. Teka, sasakay yung misis ko. Pagpagad mo yung upuan, baka marumi. Totoo, ganyan, di ba? Oo. Ngayon, partner, di Oo. yung asawa, yung mister yung nagdadrive. Oo. Si misis, kasasakay pa lang yung kanang paa niya, partner, hindi pa nakakaangat, umaandar na. Ganon. Totoo yun. Dati hindi ka makukontento. Maraming ganitong kwento ha. Hindi ka nakukontento kahit alam mong gutom na hanggat hindi dumarating yung partner mo, sino man sa inyong dalawa, Correct. si hubby or si wifey, hanggat hindi ka kumakain, hanggat hindi dumadating ang Yan, isa. di ba? Kasi Ganun kayo kailangan- dati, di ba? kailangan sabay. Oo, kailangan sabay Oo. kahit nagtitiis ka na sa gutom. Ngayon hindi ka pa gutom na una ka nang Correct. kumain. Totoo. At nangyayari talaga yun. Oo. And the feeling ko, sometimes, wala lang talagang ibig sabihin. Talagang sigurong sadyang komportable na siya sa ganon. Tama. Diba? Pero ayoko lang talaga yung part na umaandar na yung sasakyan. Yung isa, yung kanang paa, so nakasabit pa. Yung palda mo nakasakay na, yung Oo, tao na iwan sa correct. kalsada. Hindi, yung bag nakasakay na, yung tao nasa kalsada. Ganon, yun lang yung sana wag. Tsaka yung wag laging pinagagalitan. Minsan kasi sa sobrang komportable, pinagagalitan. Yung, ano ka ba, asan ka na? Visit ka, yung mga ganon, yung mga wag. Pero yung mga halimbawa, nauna nang kumain, baka ayaan mo na, gutom na rin naman talaga. Yun mga pwedeng palagpasin. Pero kapag ka, yung mga matitindihan natin, gets na natin. Pero kanya-kanya yan ha, iba't iba tayo ng uri ng mga mister at iba't iba ang uri ng mga misis. Correct. Kung ang tanong mo, isosoli mo yung asawa mo sa mga nanay magulang niya. niya or sa nanay niya. Oo. Ito yung sinasabi natin, na huwag kang magde-decide ng extreme yung emotion mo. Correct. Galit Kapag ka eh. heightened ang emotion mo. Mainit ang Diba? ulo mo ngayon. Siyempre, Correct. gusto mo talaga isoli. Diba? Gusto mo isoli na minumura mo pa, di ba? Pero kapag ka medyo nakalma ka na, nakakain ka na Oo. siguro na masarap, nakatulog na mahimbing, nakapagpamasahe ng likod, baka kasi nilalamig lang yung likod mo kaya mainit ang ulo mo ngayon. Baka hindi ka magdesisyon ng ganyan. So, wag tayo Totoo magde-decide yun. when we are angry. Ha? Tama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay ng iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!